Matagumpay ang naging paglunsad sa 2025 North Luzon Innovation and Technology Transfer Summit ng Department of Science and Technology sa pamumuno ni Assistant Secretary Dr. Napoleon Juanillo Jr. Naibida sa kaganapang ito ang mga produkto at proyekto ng mga kalahok mula sa pribado at pampublikong sektor, micro, small and medium enterprises at state universities and colleges. Lahat ng mga output na ipinakita, masusing pinag-aralan at sinaliksik ng mga kalahok. Isa sa mga agaw-atensyong imbensyon na aming nakita ay ang robot na kayang mag-apula ng apoy sa lahat ng direksyon at hindi gaanong nakadepende sa human control. Makikita rin sa robot na ito na mayroon siyang 6 na gulong. Medyo kakaiba po yung nakikitang 6-wheeled robots, right? It uses a similar design to the rocker bogie mechanism from NASA. So it is able to conquer various kinds of terrain, whether it is stairs, steep slope, or uneven surfaces. Mapapabilib talaga kayo dahil mga senior high school students pa lang ang utak sa likod ng robot na ito. Dagdag pa nila, masaya silang maganda ang naging kalalabasan ng kanilang proyekto kahit pa limitado lang ang budget na mayroon sila. If we had the budget, we would choose better materials. However, so in our budget po, we decided that PPR is the best option since it has, it has resistance to fire po actually. It can withstand up to 100 to 200 degrees Celsius. Pagdating naman sa iba pang mga produkto, tampok din ang mga homemade processed food na ito kung saan igat o swamp eel ang pangunahing sangkap. Sa dinami-rami ng mga pwedeng ihalong sangkap, bakit naman kaya igat ang napili nila? So sa Ifugao din po kasi, isa po sa mga problema po natin sa ating rice terraces doon. Kaya nagkakaroon ng mga slides ang ating mga rice terraces is dahil po sa swamp eel. Ito po yung sumisira ng ating terraces. Gawa ang mga ito ng 2 university faculty mula sa Ifugao State University. Ayon sa mga IFSU faculty members, umaasa silang mas lalo pang makikilala ang kanilang mga gawa at maiangat sa merkado sa tulong ng DOST. Samantala, patuloy pa rin namang hinihikayat ng nasabing ahensya at Commission on Higher Education ang mga SUCs, empleyado man o estudyante na sumali sa ganitong mga programa ng gobyerno. Ito ay upang matulungan silang mailunsad ang kanilang pananaliksik at maisaayos pa sa paraang kinakailangan. It's a program of TAPI. So there are really existing programs that we implement for us to encourage the involvement of the youth in terms of innovations, in terms of research. In some consortia, in our regions, they also provide funding for the students in terms of their researches. So yun po ang available programs. Dumalo sa aktibidad ang mga regional directors ng 5 regional offices ng DOST at kinatawan ng Intellectual Property Office of the Philippines. Sandy Salvacio, Balita, Solid North.